Hi everyone. So ayun na naman tayo. Mag-unbox na naman tayo ng external microphone. Ito ang Boya BY-M1. Oh yeah. Para ma-improve natin yung ating audio quality. Okay guys, umpisahan na natin to. So ayun na nga guys. Ito yung actual box niya. Nakikita niyo may barcode dito. Legit na legit yan. Tapos sabi dito, superb sound for presentation and video recording. So saktong-sakto to sa akin. Para at least ma-improve natin yung audio natin. Since nakikita nyo naman may mga aquarium tayo sa background. Yun yung mga ating alaga. So buksan na natin to. Ayun na nga. So ito siya guys. Naka-pouch. Tapos ito din yung manual. Tapos ito yung warranty card. Okay. Manual. Always not. Hindi natin binabasa. So ito na. Sobrang haba ng wire niya. At ito din yung mga accessories. May battery. Pili ka dyan. So ayun na nga. So umpisahan natin sa mga accessories niya. Buksan natin. Yung ito yung cover ng mic. Yung parang foam. Tapos ito din yung ang tawag na to, adapter. Tapos ito yung clip para pwede mo siya ilagay dito while using it. Tapos ang liit ng battery niya. Yun o. Buksan natin para makita nyo. Ang liit lang. Okay. So ayun na nga. Sobrang haba niya. Ilang meters to. Pero magaan lang siya actually. Ito parang metal na may clip na din siyang kasama. So ito ata yung yung actual microphone niya. So yun na nga guys, nakakabit na siya. Ilagay ko na siya dito. So mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. Okay, tayo na natin yung walang external microphone. Okay guys, hindi siya nakakonect sa aking phone. So try natin. Mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. So since guys na mahaba yung wire niya, try natin siyang malayo ako. Mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. Okay guys, try naman natin yung walang external microphone. Wala yung microphone. Test natin. Mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. So yun na nga guys yung ating trial. So yung nakikita ko lang na disadvantage niya para sa akin, is yung wire niya. Sobrang haba talaga. Tapos eto, try ko para marinig nyo yung sound. Pag na tatamaan nyo siya, for example ganito ka ng damit mo, tutunog siya, which is normal naman talaga sa mga microphone. So
pag ginagamit nyo siya is steady lang para at least yung boses mo lang talaga yung marinig. So guys, thank you. So that's it for now. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga susunod pa nating video. Okay, thank you so much.